Kamusta mga pre? Sa bidyong ito ay isa-isahin nating balikan at pag-usapan ang mga laban ni People's Champ Manny Pacquiao at Juan Manuel Marquez na kung saan 4 na beses nga silang nagsalpukan sa gitna ng boxing ring at kung bakit ayaw na ni Marquez ng rematch o ikalimang laban kahit na o-offeran pa daw siya ng $100 million o katumbas ng 5 billion pesos dito sa Pinas na talagang papatok sana at tatangkilikin ng masa kumpara sa Mayweather-Pacquiao rematch. Pero kung bago ka sa aking munting channel pre at nagustuhan mo ang ganitong mga topic, pasuporta naman. Click mo lang ang subscribe button at notification bell button para lagi kang updated sa mga bago kong upload. Ayun nga mga pre, 4 na beses naglaban si Pacman at si Dinamita. Sa unang salpukan nga na naganap noong May 8, 2004 sa Las Vegas ay draw o tabla ang naging resulta. Matatanda ang 3 beses pinatumba ni Pacquiao si Marquez sa unang round. And he's off balance again. Lands a good straight left. That momentarily backs Pacquiao off. But he's going straight back. Sa mga sumunod na round ay walang tigil na palitan ng suntok ang dalawa na tila hindi magpapalugi ng tama sa ulo o sa budiga. Maraming kumistyon sa naging resulta. Maraming nagsabi na rematch ang dapat gawin nila. Boxing fight. Both fighters fighting at a fast pace. Marquez hits Pacquiao right on the hip, and he doesn't worry about it. He's coming to fire down the stretch. The bell gets ready to ring. Bout is a draw. Both fighters keep their respective titles. Sa pangalawang banggaan na tinawag na unfinished business na naganap noong March 15, 2008 sa Las Vegas pa rin, ay ganon pa rin ang takbo ng laban. Bakbakan akong bakbakan, palitan ng suntok pero bumagsak pa rin si Marquez sa ikatlong round. This can change back and forth from this right here. Down goes Marquez. Because of the cut over Marquez's eye. It is a brutal gash. If he lands a couple of them, or 3 of them. Well, that heightens the drama. Straight right hands for Marquez. Natapos ang laban na panalo si Pacman via split decision. And new champion from the Philippines. Marami pa rin ang tumuligsa sa resulta na si Marquez umano ang panalo o tabla daw sana ang resulta. Sa panalong ito ni Pacquiao ay kinilala siya bilang kauna-unahang Asian boxer na world champion sa 4 na iba't ibang dibisyon. Absolutely right. He's the counterpuncher now, and he landed a right uppercut. Now he fires the left up the middle again. Marquez hasn't been able to tag him with anything good. Couple of body shots for Marquez there. Ayun na nga, naganap ulit ang salpukan ng dalawang rival sa ikatlong pagkakataon na naganap noong November 11, 2011 sa Las Vegas na may pamagat na 25th round begins. Kung sa unang dalawang laban ay nasa lightweight sila, sa ikatlong laban naman ay nasa welterweight sila. Pero ganun pa rin ang klase ng bakbakan na pinakita ng dalawa. Ayaw paawat, ayaw palugi ng suntok. Nagtapos ang laban na walang knockdown na naganap at si Pacman pa rin ang hinirang na panalo via majority decision. Now we're seeing the kind of action. Now Pacquiao begins to land solidly with a left and a right upstairs. Another left. Big left hand for Pacquiao. And that might have won him the Closer than Harold does, and there was a round, the first I thought, that could have gone either way. winning fights on the scorecard. Incidentally, 12th round knockouts are rare. Pacquiao's face, but I mean, he's never dominated. Pacquiao only needs to throw another combination here at the end, probably to seal this round. This was a tremendous tactical error, I think, by Juan Manuel Marquez.
unanimity decision. And still WBO welterweight champion of the world. At ayun nga, marami na naman ang tumuligsa komisyon sa resulta ng laban nila. Di na napigil at naganap ang napakadalang na nangyayari sa mundo ng boxing. Ang pang-apat nilang laban na may pamagat na Fight of the Decade. Naganap ito noong December 8, 2012 sa Las Vegas pa rin. Welterweight ulit sila nag-abot. Ganon pa rin matinding palitan ng suntok. Sa unang dalawang round ay makikitang lamang si Pacman sa scorecards dahil na rin sa malinis niyang patama. Pero sa ikatlong round huli si Pacman ng kanang kamao ni Dinamita. Knockdown si Pacman sa unang pagkakataon sa apat nilang banggaan. Dramatic statement that Marquez has made. Sa fourth round patuloy ang dalawa pero panalo sa round na ito si Dinamita. Sa fifth round ay nakabawi si Pacquiao sa pull sa straight left si Marquez at nabilangan ito. And walking right there. And there goes the knockdown. Sa ika-anim na round ay uminit ang laban. Nabasag ang ilong ni Marquez. Duguan na. Patuloy sa arangkada si Pacman na tila tatapusin na ang laban hanggang sa mga huling segundo. At si Marquez naman ay paatras na ng paatras. But he is fighting back from the blood of drama and brought out the battler. Marquez's mouthpiece is out of his mouth. Or he's gonna stay behind. And it looks like Siniset ni Pacman ang kaniyang pamatay na left straight pero nakaset na pala ang right hand ni Marquez at sa pull sa bibig ni Pacman ito na nagpatulog sa kanya ng ilang minuto. Nail Pacquiao with a right hand. That's another knockdown. Knockout by a bloodied Juan Manuel Marquez. Panalo si Marquez sa kanilang ika-apat na bakbakan. Wala ng komisyon sa resulta. En Mexico, Juan Manuel Dinamita Marquez. Pero hindi pa rin kontento ang mga fans. Gusto pa rin nila ng ikalimang laban. Pati si Pacquiao ay gusto sana ng rematch at gusto sana niya na dito sa bansa natin gaganapin. Maraming nag-o-offer kay Marquez at isa na daw dito ay ang businessman na taga Pinas. Inoperan daw siya ng $60 million o katumbas dito sa atin ngayon ng mahigit 3 bilyong piso para lang kagatin ang ikalimang bakbakan. Pero tinanggihan lang ito ni Marquez. Ayon pa sa kanya, kahit daw $100 million pa yan ay tatanggihan pa rin niya. Importante daw ang pera ngayon. Pero mas importante daw sa kanya ang legacy na ginawa niya. At walang punto na daw kung lalaban pa siya kasi pinatunayan na niya na mas magaling siya kay Pacman. Matapos ang laban niya kay Pacman ay lumaban pa siya ulit ng 2 beses. Kontra niya si Bradley at Alvarado bago magretiro sa mundo ng boxing noong August 4, 2017 na may record na 56 wins, 40 knockouts, 7 talo at 1 draw. Kung ikaw ang nasa katayuan ni Marquez pre, kakagatin mo ba ang ikalimang bakbakan na nagkakahalaga ng 3 bilyong piso? O mas pipiliin mo rin ang legacy na nagawa mo? Comment mo lang sa baba pre at pag-usapan natin yan. At kung nagustuhan mo ang aking video ay paki-like na rin pre. Salamat sa panonood.